Hello. Ah, kakatapos ko lang ng work and it's Ramadan, so medyo late tayo ngayon. And I feel so lazy to cook para sa aking dinner. So ngayon, we're going to KFC para mag-drive-thru. Ayan, ang dilim ng camera kasi walang mga ilaw dito. Dito na banda. As you can see, ginagawa yung kalsada. Okay. So yeah, it's fast food Sunday para sa aking dinner. Ayan, ganun ka busy. Kaya wala nang time para magluto pa ng dinner, and ako'y gutom na din. So ayan, nakikita natin. So we're heading to KFC sa Bin Omran para mag-drive-thru for KFC. So yun lang ang pinakamalapit na drive-thru dito ng KFC. So it will take around 15 minutes drive galing dun sa aking apartment. So yeah, let's find out kung anong pwede nating ma-order sa KFC. So medyo busy ngayon ang road kasi ayan, kakatapos lang nilang kumain ng kanilang iftar. So gagala-gala lang naman mga yan. Ginagawa nilang araw yung gabi. Ganun pagka Ramadan. So they are fully awake at night. They're having iftar. And then during the day, yung mga walang trabaho na mga lokal, ayan, matutulog lang yan, papahinga sa bahay, and then paggabi, gising na gising. Ayan, ganito pag Ramadan. Little by little, day by day, I'm caught in the middle of a spinning wheel where all I feel is the ice getting thinner. Step by step, day by day, I'm fighting a winner. Pushed around, I'm nowhere bound, no solid ground. How can I get it back? How can I be strong? And all I do comes out low. I wanna be a saint, but I ain't. I'm far from. So yan, nakikita na natin ang signage ng KFC Drive-Thru dito sa Bin Omran. Okay, so papasok na tayo. Ayan na siya. So when I first came here sa Qatar in 2007, ito yung pinakaunang branch ng KFC na aking nakainan. Ito yon. This is a very memorable place for me kasi dito kami nakita nung friend ko na nauna nanditong pumunta sa Qatar. At saka yung kanyang bahay kasi malapit lang dito. Is she's staying in this area, so that's why. Hello, can I have a dinner meal? 3 pieces. Spicy? Yes. What else? Can you upsize the price and the drinks, and also add one sauce, this gravy sauce.
Ano pa po? That's it. Proceed to the window. Thank you. Okay, thank you. Ayun, pinaypalas siya. Yung tagakuha ng order, pinaypalas siya. Okay, so nasaan na? So dito tayo kakaliwa. Buti na lang hindi siya masyadong busy. Yan, alanganin ang kaliwaan. Nakakaloob. Ano ba to? Napakaalanganin. Okay, so ang bilis lang. Nakuha ko na agad yung order. And kasi walang katao-tao dito sa drive-thru. So, pauwi na rin ako. Doon ko na lang kakain sa bahay. Okay, so malapit na ako sa bahay. Ayan na. And by the way, I'm moving out again sa aking apartment kasi alam nyo, kakalipat ko lang, diba, last year. Yeah, I think that was last year. Kakalipat ko lang. And then ngayon lilipat na naman ako ng ibang mas malayo siya dito sa hotel kasi magkukulang na kami ng mga apartments. So our management decided to send us some of us na bigyan ng allowance, leave out allowance para doon muna tumira sa labas, hindi dito sa aming compound kasi mas kailangan ng maraming rooms para sa mga darating na mga staff para sa World Cup. So I'm moving out on April 10, so that's next week. So lilipat ako sa villa, 4 bedroom villas. Doon na muna ako, pero medyo malayo siya. But anyway, meron namang allowance for transportation allowance. Yeah, so medyo sakripisyo lang for kasi after FIFA World Cup baka babalik din naman dito sa aking tinitirhan. Maybe not the same room or not the same apartment, but on the same building. Of a spinning wheel where all I feel is the ice getting thinner. Step by step, day by day, I'm fighting a winner. Pushed up